China. Shenzhen. Tapos yung talagang Ah, Shenzhen. Suway pala. Gongbei. Wala, bitin nito, Jake. Dapat naglibre ka. Hindi ka naglibre. Kuripot. Kuripot ka, Jake, kuripot ka. Ay, oo. Kuripot ka. Tira mo yung makdo ko. Magpapalit pala karina ng 500 eh. Tira niyo yung makdo. Yan ang makdo. Wala ako pera. Makdo. Ganyan lang ako, sir, saka DVD. Bumili ang prison break. Dalawa. Season 1. Ano naman yung anak ko, kumakain ng alcohol. Umuwi ka na, anak. Sasaka yung chip sa iyo. Hindi na nakakita ng manggulit eh.